Tayo po ay magsitayong lahat. I hope tayo po ay ready na po sa pakikinig ng salita ng Diyos. And ako po ay naniniwala na ang bawat isa ay tayo ay masaya ngayong gabi na sa loob tayo ng simbahan. Amen. Amen. Alright, kaya nga po ang isa sa mga magandang araw o panahon o pagkakataon sa buhay natin bilang isang Kristiyano, yun tayo nasa loob ng simbahan ng Panginoon. Amen. See? Now, alam niyo po, since this is our family, Sunday afternoon and Sunday evening service is all about family. And kaya meron nga po tayong family hour. Kaya ang pag-uusapan pa rin po natin ay patungkol po sa pamilya. Patungkol po sa pamilya. And kung pag-uusapan natin ang patungkol sa pamilya, marami tayong makikitang pamilya na kapaligid po sa atin ngayon that they are paying attention to a lot of things na hindi naman mismo or hindi naman actually talagang nakakatulong sa buhay nila for them to have a successful life. See, kung titingnan po natin in the light of God's Word, yung pamantayan or let's say yung quality or yung kanilang ibig sabihin ng pagkakaroon ng successful life ay malayo sa sinasabi ng Biblia. Kaya nga po, ang nangyayari is that they are only paying attention to those things which is actually materialistic, lahat nakatuon sa buhay na ayon sa mundong ito. Hindi na ayon sa Diyos. Na nagdadala sa mga pamilya ngayon na mag-invest into nagdadala sa kanila into a wrong investment. They're investing on wrong investments na ngayon ay nagiging sanhi ng kasiraan ng kanilang buhay. I mean, I'm talking about families. What I'm simply trying to say is, nawawala po ang kanilang atensyon sa simbahan. See, marami pong pamilyang nakapaligid po sa atin because of trying their best or they're really trying very hard para sila ay mag-succeed sa buhay nila ngayon, lalo na sa pamilya nila, nawawala yung atensyon nila sa Diyos. Nawawala yung atensyon nila sa simbahan, lalong-lalo na. Marami na po ang naluloko ng dyablo because ang akala nila ay lahat ng meron sila ngayon, lahat ng tinatamasa nila ngayon ay sapat na para magsabi na meron silang maayos sa buhay. Now, para po sa aming mga bisita, dito po sa aming po simbahan, we give emphasis sa salita ng Diyos at lalo-lalo na, ganun din po sa simbahan, pagdating po sa ikaayos ng buhay ng pamilya. It's not about the material things. Kaya kita niyo po, maraming mga pamilya ngayon, individual members of the family, sabi ko nga, hindi yung attention nila ay hindi buo sa Panginoon dahil they're trying to be busy sa mga bagay-bagay na akala nila makakatulong sa kanila na mag-survive sa mundong ito. But the truth is, all of those things ay hindi makakatulong sa bawat pamilya na magkaroon ng maayos na buhay. See? Now, ang mindsetting po na ito ay napakadelikado. Yung hindi po pagtuunan ng mga pamilya ang simbahan ng Diyos. Yung ganyang mindsetting po ng Pilipino, usually all around the world, but dito na lang po sa atin, yung ganyang mindsetting ng bawat pamilya ay napakadelikado dahil ito po ang magdadala sa kanila na ang pagtrato nila o babagsak sila doon sa pagkakataon na ang Diyos ay hindi talaga priority sa buhay nila. God has always been a second option for a lot of families around us today. God is not their first option. He is just a second option. See? Now, let me tell you, brethren, na pagdating sa makikita nyo naman, pagka na problema ang tao, gagawin nila muna yung sarili nilang kapamaraanan para malusutan yung problema. Kailan na lang pupunta sa Diyos pag malala na. Sinakikita niyo po, parang last option lagi, last resort lagi ang Diyos eh. Kumbaga sa una, kaya ko pa to, kaya pa namin to, magsama-sama lang tayo, malalampasan natin ito. Hindi nila sa simula, imbis na sabihin lang simula, lumapit tayo sa Diyos, simula pa lang, maayos na sana, pinapatagal pa, kaya hanggang ng dulo, pag sirang-sira na, tsaka lalapit sa Diyos.
Madalas natin naririnig yan. Yan po ang napakadelikadong pangyayari sa buhay ng mga pamilya po ngayon. Broken family na, bago pa magpapaayos sa Panginoon. See? Now, let me tell you, brethren, God is not our second option. But He should always be the priority, our main priority in life, lalong-lalo na pagdating sa pagpapamilya. At lalo na hindi lang sa pagpapamilya, kundi pagka mismo sa pamilya po natin. See? Ang buhay po ng pamilya natin can only be pleasing if we will take the offer of God para po sa atin. And there are only two common offers na merong ino-offer ang Diyos para ang bawat pamilya ay maging maayos. Una, salita ng Diyos. Pangalawa, simbahan. Walang halong pera. Dalawa lang, inuulit ko, common. Salita ng Diyos, simbahan ng Diyos. See? These two offers ng Diyos sa bawat pamilya is very powerful. They're both powerful. And I guarantee you, itong makakaayos sa buhay natin. If you can remember the last time na ako po ay nakapag-preach po sa inyo, I preach about the importance of biblical instructions on every families. Now, I want to talk in the subject, magnifying church in our families. Magnifying church in our families. 1 Timothy chapter 3, verse number 15. Magnifying church in our family. Pinag-usapan po natin ang importansya ng biblical instructions, kahalagahan. This time, we're going to talk about magnifying church in our family. 1 Timothy chapter 3, verse 15. If you're there, say aloud, amen. Sabi po ng Bible, "But if I tarry long, that thou mayest know how thou oughtest to behave thyself in the house of God, which is the church of the living God, the pillar and ground of truth." Manalangin po tayo. Dakilang Diyos sa mga pangyarihan sa lahat, maraming salamat po, Panginoon, sa oras po na ipinagkaloob niyo po sa amin. Maraming salamat, Panginoon, at muli niyo po kaming tinipon sa inyo pong simbahan upang makapakinig po ng inyong mensahe. Maraming salamat, Panginoon, sa mga natapos na part ng aming pong service, Panginoon, sa family hour, sa awitan, Panginoon, sa congregational singing, O God. And maraming salamat po, Panginoon, sa special numbers. Lahat po ng yon ay naging tulong, Panginoon, para maihanda ang puso't isipan namin sa pakikinig po ng inyong salita. At sa oras po na ito, hinihiling ko po ang inyong paunguna, O Diyos. Be with us, Holy Spirit, please flow through me, make me a blessing to your people. Ito po ay salita niyo, O Diyos. Alam ko po, Panginoon, na meron po kayong nais iparating po sa amin sa gabi pong ito, naway maitaas po namin patuloy, Panginoon, ang inyong pangalan on this part of our service. Cleanse us from all unrighteousness, forgive us in all our sins. All these things, Father, we pray in Jesus' name. Amen. Take your seats, please. Magnifying church in our family. Now, pag pinag-usapan po natin yung church, hindi lamang po tinutukoy dito yung tao na nasa loob ng... Of course, when we define church, church is an organized assembly of baptized believers. See? Na nagtipon-tipon, nagsama-sama sa isang katuruan ng Panginoong Jesucristo. Now, ito po yan. When we talk about the church, hindi po natin pinag-uusapan itong building. Hindi lamang po pinag-uusapan yung tao, kundi pinag-uusapan po natin yung pagtitipon po natin dito sa simbahan. Anong kahalagahan ng simbahan pagdating sa pamilya? Alam ko po marami tayong pwedeng sabihin. Now, let me remind you some of those things. But first, let's define what do we mean by the word magnify. See, the word magnify means to make greater or more important. See, I hope everybody's listening, lalo na po sa mga young people, makinig kayo ng maigi. To make greater or more important. And the other meaning of the word magnify is to increase in significance. Pag pinag-usapan po natin yung salitang significance, it means it is a quality of having a notable worth or influence. See? So, when we talk about the word magnify, yan po yung mga ibig sabihin, to increase in significance or to make greater or more important. Now, kaya nga po pag
pinag-usapan natin ulit yung ating pong, yung title po ng preaching po na ito, Magnifying Church in Our Family. How do we magnify the church? Or are we, pag sinabing magnifying, do we make the church greater or more important sa pamilya po natin? The significance of the church in our family, yun ba ay na-magnify? Yun ba ay naitataas natin? Yun ba ay mas napag-iigi natin o napagtitindi po natin? Now, this is very important, brethren. If there is something that should be magnified in our families, is no, aside from the Word of God, is no other than the church. Hindi lamang po yung salita ng Diyos, bagkus pati po yung simbahan. Of course, don't get me wrong with this. There is no perfect church. There is no perfect church as to be defined by the world. But if we're going to define it using the Word of God, the church, there's no perfect church as to be defined by the world, but there is a church that can make a family perfect as defined by God's Word. Ano pong ibig sabihin natin? Pag dinefine po kasi natin ang perfect sa salita ng Diyos, it means maturing. It's not that it's sinless. See? What it meant is maturing. So in other words, walang perpektong simbahan, pero ang simbahan ay makakatulong na magkaroon ng pamilya na nagmamature. Nagkakaintindihan po ba tayo? Amen? See? There is no institution sa mundo po ngayon na nag-i-emphasize para ang isang pamilya ay mag-mature spiritually maliban sa simbahan. You cannot find that in any worldly institutions. What I'm saying about worldly institutions, even secular institutions, yung mga eskwelahan ngayon, yung mga paaralan ngayon, kahit ano pang taas o level ng edukasyon ang kayang ibigay niyan, hindi pa rin niya nagbibigay ng emphasis when it comes to the spiritual maturity of every families. Kaya nga po ang nangyayari, kahit may matataas na pinag-aralan ang individual members ng isang pamilya, pare-parehas pa rin silang may sirang buhay. May makikita ka, mataas ang edukasyon, nagpapakamatay. Masaklap nun, tatay pa ng tahanan. See? So ano po ibig ko sabihin? Ibig ko sabihin, what I'm simply trying to tell you, I don't care kung anong taas ng institusyon ka pang pumasok, pero hindi yan nagbibigay ng emphasis sa spiritual maturity ng bawat miyembro ng pamilya. Alin lang po ang institusyon na nagbibigay o nakafocus? Walang iba kundi ang simbahan. Kaya nga po, ang church ay kailangang ma-magnify sa ating pong mga pamilya. Sa ating mismong pamilya, kailangan maging great, o kailangan ang simbahan ay mabigyan ng mataas na respeto, mataas na pagtatrato, o magigawin nating isa sa pinaka-importanting bagay sa ating pamilya. Ano yun? Yung simbahan. See? Para makatulong sa pamilya po natin, na ang pamilya, ang tatay ay mag-mature, ang nanay ay mag-mature, ang mga anak ay mag-mature, pupunta tayo sa simbahan. Hindi tayo pupunta sa eskwelahan. Hindi tayo pupunta sa kung saan mang institusyon ng gobyerno, sa simbahan. See? Now, why do we need? Maaring kailangan nyo itanong, nagsisimba naman ako, Brad, lagi naman ako nandito, bagamat minsan wala, minsan nandito, ba't kailangan ko bang i-magnify ang simbahan sa pamilya ko? Why do we need to magnify church in our family? Very evident, nakasulat po dito sa Biblia. First point, the reason why we need to magnify church in our family, because sabi po ng Biblia sa verse number 15, if I tarry long, that thou mayest know how thou oughtest to behave thyself in the house of God, which is the church of the living God. The house of God is the church of the living God. The pillar and ground of truth. The reason why we need to magnify church in our family first, because it is the pillar of truth. It is the pillar of truth. The word pillar there, it means support. The word pillar there, it means support. And when we talk about the word support, ang ibig pong sabihin yan is a structure that serves as a foundation.
Okay? A structure that serves as a foundation. Na kung titingnan po natin dito, ito pong simbahan na ito ay may mga pillars. See, like for example, yan, dalawa na yan. Meron pa po yan dito sa likod na hindi natin nakikita, natatakpan na of course. May pillar po yan. Na siya yan ay isang structure na nagsiserve ng pundasyon ng building na ito. Na kung wala po yan, kahit sa anumang bahay, kung wala po yan, ang bahay ay madaling masira. See? Maging itong second floor na ito, sa dami nyo yan dyan, kung walang pillar yan dyan na magsusupport, madali kayong bumagsak. At pag kayo ay madaling bumagsak, maraming mamamatay, maraming madadamay. Pupunta tayo ngayon sa pamilya. The church is the pillar of truth for the families. Now, intindihin po natin maigi to. Kung wala po ang simbahan, wala tayong suportang katotohanan na pwedeng magamit sa pamilya po natin. At pag tayo ay walang katotohanan, in other words, punong-puno tayo ng kasinungalingan. Which is exactly yung ipinapakain at ipinapasok ni Satanas sa buhay ng bawat pamilya ngayon. Puro kasinungalingan na nagmumula sa sistema ng mundo. Kaya nga po walang matibay na structure ang mga pamilya na wala sa simbahan. Walang matibay na structure ang anumang families na hindi binibigyang halaga ang simbahan. Kaya makikita mo, ba't yan madalas naman na nagsisimba, minsan nandiyan dyan, minsan hindi naman. Pero makikita ko naman nagsisimba. Gaano ba kahalaga ang simbahan sa pamilya natin? Are we magnifying na itataas ba natin ang simbahan sa ating pong tahanan? See, minsan napakasimple lang po na ito eh. Kala lang natin, magnifying church is all about attending every service. Now, intindihin po natin ng maigi. Tingnan niyo po ang sistema ng mundo ay nilatag po ng dyablo para ang bawat pamilya ay masira. Ang bawat pamilya ay composed ng individuals. See? Na kung masisira ang tatay, as far as the church, the Bible is concerned, the father should be the head of the home. So wala na ngayong ulo. Wala na ngayong matibay na haligi ang tahanan. Wala ng tatay. Nasira ng dyablo. Walang tutulong, walang katulong sa tatay pag nasira ang nanay. Pag nasira ang mga anak, sira na ang buong pamilya. Now, ano ang kailangan ng pamilya? Kailangan ngayon ng pamilya ng isang bagay nagsusuporta para sila ay tumibay sa pagsasama. Exactly why there is a church. And exactly the same reason why we need to magnify church in our family. See, marami nang pinapalabas si Satanas ng pansira sa pamilya. Now, anong pinupunto natin dito kung bakit po hindi lang basta pag-upo ngayong gabi sa simbahan na ito ang pag-magnify ng simbahan? How about when you go home? How about Mondays and Tuesdays? Is the church still magnified? Remember, the church is the pillar of truth. And what is the truth? This is the truth. Kung sino man ang nagsusuporta sa katotohanan ito, walang iba kundi ang simbahan. Hindi mo ito makukuha sa eskwelahan, hindi natin ito makukuha sa kung saan, makukuha lang natin ito sa simbahan. The truth can only be acquired in the house of God. That's why the church is the pillar of truth. Kaya nga kung hindi natin ima-magnify yung church, kahit na anong sabihin natin hawak nyo sa Biblia nyo, kung hindi na ma-magnify ang church, what's your support? And here's the thing. Remember, kung tayo po ay membro ng simbahan, we should be one of the support. If we are a part of the church, sabi ng Biblia, the church is the house of God. The church is the house of God, the church of the living God. Intindihin po natin na maigi. Ang simbahan po na sinasabing tahanan ng Diyos, tahanan ng buhay na Diyos, yung pilar ng katotohanan, yan po ay composed of families. Naintindihan niyo po? Are you still following? Amen? Tayo po ay tinawag na church not because of the building.
Gusto ko lang po ipaalala, hindi po ang building na ito kung kinikilala lang natin itong church is structure, but the church itself is the people. See? Kaya nga tingnan niyo po intindihin po nating maigi. The church is the pillar and ground of truth. In-emphasize natin ngayon yung word na pillar, which means support. Support of the truth. Pag hindi natin minagnify as part of the church, pag hindi natin minagnify ang church sa ating pong tahanan, we are not also magnifying the truth in our families. Because we ought to support the truth as part of the church of the living God. Amen? See? Kaya nga po, ito po yan eh. Kailangan nating siyasating ng maigi sa ating mga sarili ngayong gabi. Are we just attending church? Every time na pumapasok tayo simbahan at uuwi tayo sa ating mga tahanan, do we magnify the church? Do we make it more important? Is the church magnified? Na paano natin minamagnify yung simbahan? By keeping the truth and living the truth that we are getting from the church. Pag sinasagawa po natin ang katotohanan na itinuturo sa loob ng simbahan, we are magnifying the church in our families. Now, listen carefully. Wala pong mahirap intindihin dito. This is very basic, brethren. Sinasabi ko lang po sa inyo that since the church is the pillar and ground of truth, it is the support of truth. It is the structure. Okay? Yung binigay ko pong meaning sa inyo kanina, it is the structure that serves as a foundation. Now listen carefully. Pag wala po ang katotohanan sa bawat pamilya, alam po natin ito. Pag wala po ang katotohanan sa bawat pamilya, listen to this. Wala po tayong maayos sa pamilya. Now, kahit na ano pong pakinig natin dito, kung pag-uwi natin sa bahay po natin, hindi natin isinasagawa ang katotohanan ito, hindi lang natin pinapabaliwala ang katotohanan, kundi hindi natin na ma-magnify ang simbahan. The church cannot be the house of the living God at ang simbahan ay hindi magiging buhay kung walang katotohanan. Now, tingnan niyo po, we're not trying to compare, but look at those churches na walang katotohanan. They're considering themselves to be church, but what kind of families are inside that church? Walang katotohanan eh. Do they have a strong family? No. Why? Because wala silang katotohanan, wala silang structure ng katotohanan, because they are not part of the church of the living God. Minsan kala natin basta-basta lang umattend. Churches na, hindi po tayo, sabi nga ni Pastor, hindi tayo pumapasok sa simbahan para magpa-check lang ng attendance. Pastor, andito ako. Nakakapagtaka yun kung lalapit tayo kay Pastor, nandito po ako, nagsimba po ako ngayon. Ay, Pastor, nandyan ako kaninang nung hapon wala ako, Pastor, pero nandyan ako nung umaga. Pinagdiinan pa. Pastor, nag-church po ako. Ito po yung nagsimba po ako. Kasama ko nga po yung ganito, ganyan eh. Pero bakit balang araw, maya-maya lang, for the span of tatawag. I'm not trying to condemn people here, but what I'm simply trying, magnifying church is keeping and doing and observing the truth that has been taught inside the church. Kaya nga po yun yung tanong sa atin eh. After a service later, mamaya, pag-uwian po natin, is the church still magnified in our families? Alam niyo po ba kung bakit maraming mga pamilya ngayon, even though minsan part na sila ng simbahan, walang pakialam kung malate sa service, walang pakialam kung hindi maka-attend ng service, walang pakialam kung maipagpalit nila sa anumang bagay yung service natin every time na meron po tayong pagtitipon. Alam niyo po kung bakit? Because the church is not magnified in their families. Alam niyo po ba, delikado yan para sa mga magulang? Pag nasanay po ang mga anak at nakita nila sa ating mga magulang na hindi natin itinuturo at hindi natin minamagnify ang simbahan sa pamilya natin, balang araw may lalabas na henerasyon na hindi big deal ang simbahan. Balang araw may mga papasok sa simbahan na ito, wala na silang, manhid na sila sa hard preachings. Balang araw may papasok dito, kulay-kulay ang buhok, nakatayo ang buhok, lahat yan ang galing sa Sunday school. Paano
Paano nangyari yon? It's because we parents didn't magnify church in our families. Kala natin, biro lang eh. Basta lang magsimba. Basta lang mag-necktie. Basta lang mag-coat. Basta lang magbarong. Basta ka lang umuorma sa simbahan, young people. Kala nyo ganun-ganun lang pagpasok sa simbahan? Yan yung sinasabi ni Pastor, we are not playing church. See? Ang ganda nga ng ayos natin, mamahalin pa yung Bible mo, di kulay-kulay pa, may picture pa ng Panginoon Jesucristo. Ang tanong, paglabas mo ba, magnified man Diyos? Let's be honest with God, brethren. Amen. Hindi po tayo mga again, yung biblical instructions, when I preach to you about the importance of biblical instructions, those biblical instructions ay yung sinasabi pong katotohanan mula po sa Biblia. At ang katotohanan ay kinukuha natin sa simbahan. See? Kaya nga po ito po yan eh. God's Word and the church goes hand in hand when it comes to operation. See? Hindi po mapag-ihiwalay yan. See? Both are designed that both will never cease to exist. And they are both designed to be observed hanggang dumating ang Panginoong Hesukristo. May ebidensya ba tayo dyan? Marami sa Biblia. Isaiah chapter 40 verse 8. The grass withereth, the flower faded, but the word of God, wala na. Ano na po? See? Maliwanag na sinasabi ng Biblia. Hindi po yan mawawala. Mawawala na ang mga bagay po na yan, pero hindi na po yan mawawala. The same thing with the church. Ano sabi ng Biblia? Matthew 16:18. Even the gates of hell shall not prevail against the church. See? Kung parehas yan, hindi may command pa tayong mababasa sa Bible. Actually, may tinuturo po ako sa junior church in 1 Timothy chapter 4 verse 13. Sabi ng Biblia, till I come, give attendance, pay attention to. So bakit nagsasabi ang Panginoon ng ganon? Nang till I come, kahit yung ordinance ng church, bakit? It's because the church is designed to last until the coming of the Lord Jesus Christ. This same thing with the Word of God. At habang hindi pa bumabalik, tayo na miyembro ng simbahan, especially the families of the church, we ought to observe and to magnify these teachings. This truth. Kaya nga po, sabi nga po sa inyo, napakasimple lang. Itatanong lang natin sa sarili natin ngayong gabi yan eh. Na ma-magnify ba yung tinuturo sa simbahan? Pag umuwi ba tayo sa tahanan, o anak, ano natutunan mo sa Sunday school? Very basic yung pinag-uusapan po natin eh. Di po ba? May nagtatanong po kaya, o ano anak, ano natutunan mo sa Sunday school? Ay, may sumasagot pa kaya si Joseph, o ano na si Joseph? Kano niya katagal ginawa yung arko? At least nagtatanong kayo kung anong meron sa Sunday school, kaya alam nyo ito hindi. May nagtatanong pa kayo, anak, ano natutunan mo sa church? O anak, kamusta yung ministry mo dun sa junior church? O ganito, masaya ka ba ngayong linggo? Nagsimba tayo, masaya ka ba sa mga natutunan mo? Those are basics. But those are the things, yung tinatawag nating basics, those are the things that we can do to magnify church in our family. Bihira na nagtatanong yan eh. Bakit pag-uwi? Ayun, kanya-kanya ng gadget. Pag-uwi, wag muna kayo magulo. Maaga pa si tatay bukas ha. Papapahinga muna ako. Wala nang usap-usap, wala nang panalangin bago matulog. Paano yun na ma-magnify ang simbahan? Pagkatapos ng service, wala agad yung simbahan. See, yan po ang nagkukulang ngayon. Kaya minsan magtataka tayo, pambira, sama-sama naman tayo sa church. Anak, bakit nagkaganyan ka? Sasagutin ka na naman ng anak, hindi ko nga rin po alam tay. Patay na. Wala na silang alam sa nangyayari sa buhay nila. Ay, patay. Sabi ni pastor. Now, this is not, bagamat nakakatawa po yung mga ganyang senaryo, but actually, brethren, hindi po ito biro. Matagal na tayo sa simbahan na pamilya.
Kung matagal na tayo sa pamilya, sa loob ng simbahang ito, how do we magnify the church in our family? It's very important. Because sabi nga ni Pastor, yung mga tatay, yung mga nanay, balang araw, tumatanda po tayo, hindi natin alam yung pagkakataon kung kailan tayo uuwi sa langit. Yung pag-iiwanan kaya natin, can they still magnify the church? O paresa tayo sa Biblia, sinasabi ng Biblia, and there arose another generation which knew not the Lord. Paano po mangyayari yun if we will not magnify the church? See, anong meron sa simbahan? Katotohanan. As a family, sabi ko nga po sa inyo, napakahalaga na ma-magnify natin ang simbahan. Paano? Tatay, ipakita sa anak kung paano natin sinusunod ang katotohanan bilang isang magulang. Ganon din sa mga anak. That will lead us to the second point, which is also the last point. See, ano po sabi ng Biblia? Balik tayo. With the church of the living God, the pillar and ground of truth. This is very simple, brethren. Pillar, support, the word ground there, it means basis. It is the fixed pattern for doing something. Now, palagay ko naman, kung naintindihan po natin yan, maliwanag na yan. The church is not only the pillar of truth, but also the ground of truth. It's not only the structure of truth, but also the basis or fixed pattern of truth. Bakit po ang simbahan ang fixed pattern ng Diyos pagdating sa katotohanan? Because God intended the church to observe this truth that has the right pattern for every families. Ito po yung fixed pattern eh. Kanino niya po ba ito china-channel? Sa simbahan. Ang katotohanan ay yung, which is the basis na ang katotohanan para sa ating mga pamilya, i-china-channel po yan sa simbahan. Kaya nga tayo pumupunta sa simbahan eh. Para makuha natin at makopya natin yung pattern na inalatag ng Diyos para sa bawat pamilya. Para po sa mga bisita namin, kami pumupunta sa simbahan para i-observe ang bagay po na ito. Hindi man po ganun kadali, pero at least unti-unti na-observe po natin. Amen? See, ano po sinabi ng Biblia? Makikita po natin in the book of Ephesians. In the book of Ephesians, tingnan niyo po marami po itong talata. These are common passages. Kung lagi po tayo nakikinig sa sinasabi po ng ating mahal na pastor pagdating sa pamilya. Now, hindi ko na po babasahin lahat. Ephesians chapter 5 and chapter 6. Makikita po natin yung mga pattern na sinasabi ko po sa inyo. See? Ano po yun? Pagdating sa asawa, makikita asawang lalaki, Ephesians chapter 5 verse 25. Meron din sa verse 28 to 29. Para sa mga asawang babae, Ephesians chapter 5 verse 22 to 24. Para sa mga anak, may Ephesians chapter 6 verse 1 to 3. Para sa mga magulang, meron sa Ephesians chapter 6 verse 4 at meron din sa Deuteronomy chapter 6 verse 4 to 9. Para sa mga tatay, pagdating sa pangunguna sa pamilya, andyan dyan si Joshua, chapter 24, verse number 15. Ano po yung mga sinasabi ko sa inyo? Marami pa tayong pwede makita. Ano po yung bine-emphasize ko po sa inyo ngayon? Meron na po tayong fixed pattern. Hindi na po kailangan tong i-revise. Nagkakaintindihan po ba tayo, brethren? Amen? See, as a family na part ng simbahan ng buhay na Diyos, meron na tayong fixed pattern. Ito po ay fixed na katotohanan pagdating sa gagayahin natin para sa ating pamilya. Hindi na natin kailangan mag-imbento. Kasi pagka gumawa pa tayo ng sarili nating pattern, lito. Sino? Yung mga nakasunod po sa atin. See, now this is very important. We also magnify the church if we will follow this pattern. If we will observe this pattern, tingnan nyo po, kung wala ang pattern po na ito, para po tayong mga bulag na nangangapa sa dilim.
Hindi natin alam, ano lang po ang makakapa natin. Dahil kadiliman yan, sikat ang dyablo dyan. Ano pong ilalagay niyan sa kamay mo pag kinapa mo, pag nangapa tayo sa dilim? Yung sistema niya, pagdating sa mag-asawa, give and take. Walang give and take sa Biblia. Walang tinuturong prinsipyo sa Biblia, may co-equal kayong amumuno sa bahay. Walang ganyan. Para sa mga anak na nasa loob ng simbahang ito ngayon, walang tinuturo ang Biblia na ikaw ang masunod sa buhay mo. Walang ganyang pattern sa Biblia. Kung may nabasa kayo, ipakita nyo sa akin. Magtayo kayo simbahan, magpapamember ako. Walang ganun. Ano ang maliwanag sinasabi ng Biblia? Children, obey your parents in the Lord for this. Yan lang ang sinabi dito eh. Ikaw bilang anak, kung wala ka pa naman sariling pamilya, kailangan mo sumunod sa magulang. Wala nang ibang naidagdag. May naka-revise ba? May sinabi bang case-to-case basis o may sinabi bang edad na pag-abutan mo na yung 20, bahala ka na sa buhay mo. Pag 21 sa lalaki, 18 sa babae, pwede ka na. May nakasulat bang ganun sa Biblia? Saan natin makikita at maririnig yung mga kaisipan na, ay, depende yan kasi syempre, buhay mo naman yan. Pag mag-aasawa ako naman yung ikakasal, di naman yung magulang ko ba't sila masusunod? O, yan ang buhay mo ngayon, di wasak. Di paano ka nag-asawa ngayon? Kasi anong ginagawa ng tao ngayon? Nire-revise pa fix na nga Sabi nga nung isang tatay dito, pinapahirapan pa natin yung sarili natin, susundin na nga lang natin Ayan na, iyari na Ba't ka pa gagawa? So now the point here is, as families, now pinaka-importante po kasi pamilya Sabi ko, ini-emphasize palagi sa ating ang ating mahal na pastor. Pag sira na ang pamilya natin, wala tayong asahan na maayos na individual na tao sa labas sa lipunan natin. Kasi lahat yan membro ng pamilya Nakuha niyo po? Kung walang strong families, walang strong individuals. Kailangan may strong family para makapag-produce ng strong individuals. Bakit? Because sa loob ng pamilya, may strong head of the family, yung tatay. Sinusuportahan ng nanay. Sinusundan ng mga anak. Kaya pagka yung anak ay tumayo ng sarili, parehas na naman. Nakuha niyo po? See? Para mangyari yung strong individuals, strong families, you magnify the church because only the truth from the church will help our families become stronger. Wag po tayong maging liberal, mga kapatid. Sabi ko nga po sa inyo, ang dyablo, pinapasok niya ang sistema niya habang tayo nasa loob ng simbahan. Ang ginagawa ng dyablo, itinuturuan tayo na maghanap ng rason. See, mahirap para sa ating mga magulang na bigla-bigla lang natin papakawalan yung mga anak natin. Ay, matanda na yan, siya na bahala mag-isip sa buhay niya. Para mo na sinabi, bahala, matanda na yan, magpakamatay ka na lang. Nakakagulat man po, pero yun po ang talagang nangyayari. Actually, hindi nakakagulat Hindi na po nga bago yung sinasabi ko Nangyayari po talaga. Huwag naman po sana manggaling sa pamilya na nasa loob ng simbahan na ito. Na kung papaalisin mo yan, paano pa yan, di mas lalo yung masisira. Remember the prodigal son? Pinilit niya yung gusto niya. Anong ginawa ng tatay? Sige, ayan, gusto mo? Sa'yo na. Gusto mo ng part mo? Yan. Saan natagpuan? Sa babuyan. Paano matututo yan kung papaalisin mo pa sa'yo? Matututo yan mag-isa niya. Nung sabi sa Biblia sa prodigal son. And when he come into his mind, in other words, nung napag-isip-isip siya kung gaano siya anong nangyari? Bumalik din siya sa tatay niya. Ginawa niya lahat ng paraan, kahit alilain na lang siya, wag lang siyang lumayo ulit sa magulang niya. Gwen, ano naman sinasabi ko? Huwag niyo nang kalabanin yung fixed pattern. Andiyan na yan Pag nagmatigas pa tayo, hindi kasi ganito yan, ganito yan brother, hindi kasi yan sa ganito brother, hindi kasi yan sa ganito You're simply telling me that you're not going to magnify the church in your family. Because in the church is where you get the truth.
Pag binaliwala natin ang simbahan sa pamilya natin, makikita natin kung anong buhay ang kahihinatnan natin, mga kapatid. At yun yung buhay na malayo sa Diyos, buhay na punong-puno ng kasinungalingan, at buhay na punong-puno ng kasiraan. Bakit? Sira na rin ang bawat individual members. See? Maraming unbiblical lies. Brethren, this is the fixed pattern. In the church, listen to this, the church is the pillar, again, and the ground of truth. It is the structure and the basis of truth. Kaya kung hindi rin po natin ima-magnify ito pag uwi natin sa ating mga tahanan, ang buhay ng bawat pamilya ay walang pinag-iba sa mga buhay na wala sa loob ng simbahan. And exactly gustong mangyari ng dyablo. Sabi ko nga po sa inyo kanina huwag po tayong maging liberal sa bagay na ito. Hindi po nilagay ng Diyos ang pattern, ang fixed pattern ng katotohanan sa simbahan para pahirapan tayo. Inilagay po yan para mas maiayos at mas mapaganda ang buhay po natin. Hindi po yan pahirap. Nahihirapan lang naman tayo kung hindi tayo susunod. Yun ang totoong nagpapahirap sa bawat Kristiyano at bawat miyembro ng pamilya. Yung hindi sumunod sa pattern ng Diyos. Alam niyo po, sabi ko nga po sa inyo during that time na nag-preach po ako sa inyo about the importance of biblical instructions. Hinihintay lang naman ng dyablo na mag-relax tayo sa katotohanan eh. Hinihintay lang ng dyablo yan. Lalo na sa bawat isa sa mga tatay bilang head of the families. See? Kailangan makita po sa atin ng ating pamilya kung paano po tayo, kung paano natin ima-magnify sa ating pamilya ang simbahan ng Diyos. See? Alam niyo po kung paano naging pillar and ground of truth ang simbahan? Nasa Bible din. It is the church of the living God. Buhay ang Diyos ng buhay na simbahan. Kung patay ang Diyos, patay ang simbahan, walang katotohanan. Ganun lang po kasimple yun. Kaya nga po, kailangan nating i-magnify kasi buhay ang simbahan na yan dahil may buhay yan na Diyos at may katotohanan dala-dala. This is very simple. Kaya nga tayo po na miyembro ng simbahan po ito, kailangan nating ipagpasalamat ng malaki sa Diyos at meron tayong isang family-centered church na punong-puno ng katotohanan mula sa salita ng Diyos. Pinagpala po tayo sa bagay po na ito. All we need to do is to magnify the church in our families. Again, sabi ko nga po sa inyo hindi mo pwedeng sabihin natin na ima-magnify mo ang Bible and then hindi mo ima-magnify ng church. No, magkasama po yan. See? Walang simbahan kung walang salita ng Diyos. Yung totoong simbahan, ang tinutukoy ko po walang simbahan kung walang salita ng Diyos. Hindi rin pwedeng magkaroon ng simbahan na walang salita ng Diyos. Hindi simbahan yun. Because the sole authority of the church is the Bible. See? Now, ito po yan, kung the truth, the church is the channel of the truth na ibinibigay sa mga pamilya. Okay? The church is where the truth of God is. Therefore, we magnify the church when we observe the truth. That's how simple it is. Now, again, the church is the pillar. Ang sabi ng Biblia, the church is the pillar and ground of truth. This is the reason why we need to magnify the church in our families. Again, sabi ko nga po sa inyo kanina maaring marami sa mga points po na ito narinig na po natin sa mga ibang preachings sa ating mahal na pastor. But the question is, do we magnify the church in our family? Alam po ng Diyos yan, hindi po tayo makakapagsinungaling dyan. Huwag po tayong magtataka kung sa loob ng tahanan natin may lalabas na rebelding anak. Huwag po tayong magtataka kung sa loob ng tahanan ng pamilya po natin may lalabas na isang rebelde at may sariling interpretasyon ng Biblia. Pag tayo pong mga magulang ay hindi nagtulong-tulong na i-magnify ang simbahan sa pamilya po natin. See? Now, brethren, when we magnify the church in our families,
The truth will be magnified, Christ will be magnified, and of course, He will become the center of our family. Na yun mismo ang plano ng Diyos. At pag nangyari po yan, anong makikita ng mga pamilyang nakapaligid po sa atin? Makikita ng pamilya sa paligid po natin na tayo ay isang pamilya na nakatayo sa pundasyon ng salita ng Diyos. At wala na pong gaganda pa sa ganung pamilya. Now, again, ang dyablo po ay gusto niya pumasok lang tayo sa simbahan. Maupo, makinig, pag-uwi, wala na. Very common attack ng dyablo sa bawat pamilya. Amen tayo dito, uwi tayo sa bahay, wala nang prayer. May amen dito, walang amen sa bahay. May taas ng Biblia dito, walang taas ng salita ng Diyos sa bahay. See? May maganda nga tayong itsura sa loob ng simbahan, pero pag uwi natin sa bahay, kaya nagkakaroon tayo ng manifestation, na nagkakaroon tayo ng sistema ng mundo pag uwi sa kanilang mga tahanan. Ano ang dahilan? Kasi ang simbahan na ma-magnify lang sa oras na nandito ka sa loob ng building. Pero paglabas, hindi ma-magnify. Again, tayo lang po ang nakakaalam kung ang simbahan ay patuloy na ma-magnify sa pamilya po natin pag umuwi tayo sa bahay. Hindi na kailangan ng pastor natin pumunta pa sa bahay. Brad, kamusta kayo dyan? Mukhang hindi nyo na ma-magnify ang Diyos, ha? Walang ganun. Walang ganun sa Biblia. Huwag tayong matakot kay pastor na ma-check kung saan ginagawa nyo sa bahay nyo. Uy, baka makarating kay pastor ito. Ay, baka ganito, baka ganyan. Bago yan makarating kay pastor, nakarating na sa Diyos yan. Huwag kayong magtago kay pastor, huwag kayong magtago kay pastor kasi matataguan nyo siya. Pero yung Diyos, hindi natin matataguan. See? Kaya kung hindi natin ma-magnify ang simbahan, kahit tayo po nakakalam, kung hindi natin na ma-magnify yan sa pamilya po natin, it is time for us to once again go back to the truth and magnify the church in our families. Mga tatay, tayo po ang inatasan ng Diyos na manguna sa pamilya. Tumayo po tayo sa katotohanan, panindigan natin ang katotohanan, i-apply natin sa pamilya natin ang katotohanan, i-magnify natin ang simbahan sa ating puntahanan. Mga nanay, please, you support the fathers. Para sa ating mga anak, Berman na naman, magtatapos na naman ng 2017. Magbilang ka na, ilang beses ka nagrebelde sa magulang o ilang beses ka sumunod sa magulang mo? Ilang beses na magnify ang Biblia sa iyo? Ilang beses na magnify ang simbahan sa buhay mo? O ilang beses hindi nakita ang simbahan sa buhay mo? Matatapos na naman yung taon. Tapos na yung October, last Sunday na ito. November na naman, November 17, tapos December. Dahil kasama sa kalendaryo po yun, hindi yan pwedeng alisin yun. Tapos na naman yung 2018, papasok yung 2019. Bilis lang. At tanong, sa taong bang ito, na magnify ba ang simbahan sa pamilya natin? O dito lang sa loob? Let's check ourselves tonight, brethren. Again, wala pong malalim sa mensaheng pinag-usapan po natin ngayon. But this is the truth na kailangan po nating i-check sa mga sarili po natin. Sa pamilya, is the church magnified? Remember, church is very important sa pamilya. Tingnan niyo po, pag nagka-problema, sabi ko nga, bagamat second option ng Diyos, second option ng simbahan, ang pinakahuli nagiging resort, ang simbahan, ano pong mangyayari ngayon? Tatakbo pa rin naman kayo sa Diyos. Babalik na naman kayo sa simbahan. Sabi nga ni Pastor, sirain ang buhay, balik na naman sa simbahan. See? Kaya bakit pa natin naantayin yung pangyayaring yun? Why not just magnify the church in our families right now? Dakilang Diyos sa mga pangyarihan sa lahat. Maraming salamat po, Panginoon, sa mensahe po na ipinagkaloob niyo po sa amin. O Diyos, marami pong pagkakataon sa buhay po namin na hindi po namin na-magnify ang iyo pong simbahan. Because the church is the pillar and ground of truth, O God.
Maraming pagkakataon man, Panginoon, sa buhay po namin na sumpungan niyo, Panginoon, na hindi po namin ito na-magnify. Please forgive us, O God, and help us to once again magnify the church in our families. Nawa, Panginoon, ang bawat tatay, ang bawat nanay, bawat mga anak, Panginoon, ma-realize po nila, Panginoon, ang kahalagahan ng pagmamagnify ng Diyos. Ng salita po ninyo, na i-channel niyo po, Panginoon, sa inyo po simbahan. Panginoon, maraming salamat at kami po ay binigyan nyo at inilagay nyo sa tamang simbahan, Panginoon, na siyang nagtuturo ng buong katotohanan na inyo pong salita. Nawa ang bawat isa po sa amin, Panginoon, ay makipag-usap po sa inyo at humingi ng tulong na muling maitahas, may magnify at mabigyan ng emphasis, Panginoon, ang lahat ng katotohanan na nakukuha po namin sa inyo pong simbahan. Habang tayo po ay nakayuko at nakapikit, patuloy po nating mga tatay pangunahan ang panalangin at pakikipag-usap sa Panginoon kasama ang ating pamilya. I-magnify natin ang Diyos, ang salita ng Diyos at ang simbahan sa ating pong pamilya. Dakilang Diyos sa mga pangyarihan sa lahat, maraming salamat po, Panginoon, muli. Sa oras po ay pinangkalob niyo po sa amin, na muling naipakita niyo po sa amin ang dapat po naming i-check sa amin pong mga pamilya, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, at hindi niyo po kami hinahayaan na maligaw sa kasinungalingan ng dyablo, Panginoon, na inilalagay sa bawat pamilya. Maraming salamat, Panginoon. At kayo po, Panginoon, ang siyang Diyos namin, totoong Diyos namin na naglagay sa amin sa tamang simbahan. Maraming salamat sa inyo pong salita, sa katotohanan na inyo pong salita, na ipinagkalob niyo po sa amin para patuloy naming maituwid ang aming pong pamilya. Dakila po kayo, O Diyos, sa ginawa niyo po sa amin sa gabi pong ito. Muli, maraming salamat sa pagpapamalas niyo po, Panginoon, sa amin na inyo pong pagmamahal, sa pagbigay po, Panginoon, ng mensaheng ito. Pinabalik po namin lahat ng kapurihan po sa inyo. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. I hope tayo po ay may naintindihan sa pinag-usapan.